Let's give it up for Mary Bernadette Triple Manta. Ayan, sayaw tayo. Hindi na talaga magpipigilan. Live na live sa FB Live. Pangkaya ni Kuya Ino. Yan, sige. Pare, grabe na okasyon nito hindi. Big live na sa FB. FB Live. Salamat po sa mga nagla-like ko niya. Nagkikisumaro sa okasyon ay nadapla. Ayan o, at ang maumahon sinuloy na sa bago na nagbabayad siya. Pero, masunod.